kagaguhan na. So, karon mga kagaguhan na. Kita mo yung mga kagaguhan. Nakapundar na yun sa bagong sakyanan, no? Dako kayo mga kagaguhan. Kita mo, ali. Oh, pan. Ha? Pag wala mo yung napundar, mahal kayo na siya. Worth of 1.5 million. O, diba? Mahal kayo. So, mo siyang gipalit. Sana kayo siya, oh. Sana kayong bagong van. Diba? Oh, diba? Kita mo, ano, oh. Diba, tsada kayo. Napag yun siya. Taas kayo kung ba niya gipalit, eh. Sabi kayo, 1.5 million kaya mahal kayo. Yung sa call. O, diba? Bago na muna pumundar ni guys, gab. Pika pala, o. Tapos pagkita na siya. Napala siya din na, o. Bago naman siya napumundar, o, diba? Amuha na niya. Mura siyang katas na mapabablog, ha? Basta ko nga content creator, guys, o. So, muna nga ako napumundar, guys, ha? Diba? Katas sa pagbablog, o. Hiniagi. Na, diba? Tsada kayong atubangan niya, oh. Bago pa kayo na siya, ha? Bago pa kayo na siya, oh. Diba? Bago pa kayo, oh. Pakganarn. Oh, diba? Tsada kayo siya, oh. Kamu diha, guys. Pag-vlog, ipablogin nyo, kaya kita mani. Ano ka pa? Magnanin nyo ba? Kaya tsada kayo, oh. Tsada kayo po napundar, guys. Abu-abu na siya, guys, oh. Oh, diba? Taas kayo di ko paabot, oh. Kamu, pag-vlog-vlog, diba dira, kaya ano kapag mo ginani, oh, tsada biya kayo niyo. Oh, sus, hindi mo magmahal, eh, grabe ka tsada niyo. Awa, kamusta ako pag-vlog-vlog mo. Sina, ka nag-hiwat ninyo pag-vlog mo. Kapag mo ginani brand new 1.5 million, diba? Tsada ka. Saba, bakin sa akong atubangan sa kung sakyanan. Uy, saba kayo, Bil. Iliun ako, Bil. Ay, sus, nag-video-video, manday ni, oh. So, mahal kayo mas dyan morning katos. Sorry, te, dali ka dira, te. Like sa ko, te, kay. Tumuhid ni, te. Sorry, te. Buba niya lang ko sa video-video.